Yay! Ay, hi Greta. Munti ko na masabi naman. Munti ko na masabi ulit, Grace. Kamusta ka na, Grace? Gumamit kasi ako ng ano tawag dito? Ring light para maliwanag. Kumusta ka na, Greta? Galing ko lang, ano tawag dito? Kauwi ko lang galing sa work. So, naisipan kong mag-live saglit. Oh, may 3 viewers na. Ganun pa rin, lalong lumala. Lalong lumala yung ano dito. O, wala pa sa inyong, di ba, may free, yun? Pagkain, di ba? Uy, thank you sa pag-like. Saglit lang naman to eh. Habang wala pa si Dan. Inuubo ako. Meron na. Anong mga na-receive mong free pagkain? Marami. Oo. Walang pahinga. Meron pa rin akong trabaho. Oh, buti na rin yun, may 3 kilong bigas, no? Nasamid ako ng tubig. Okay na rin yun, di ba? Sayang din yung 3 kilong bigas tsaka, anong tawag dito? Sardinas tsaka noodles. Mahigpit sa anong ibig mong sabihin? Yung nangyayari dito sa atin ngayon? Nagugutom ako. Kauwi ko lang kasi. Hindi naman. Basta yung um, yung law ng ng ginawa ng government na law, yung pag lumabas ka sa public kailangan may face mask ka. Yun yung law dito eh. Kailangan may face mask na gamit pag lumabas ka in public. Ay, ganun. Wala dito sa amin na ganyan na may limit kang lumabas ng araw. Wala. Wala naman ditong limit eh.
Ganon. Wala naman ditong ganyan at basta may ano tawag dito, may gamit kang face mask pag lumabas ka sa public, okay lang. Ganon? Hala, ganun pala dyan. Eh, paano yun pag wala kang pera ng ano, pambili ng grocery mo ng ano, budget for a month? May, ang hirap naman ata nun. Di ba? Mahirap yung kaya yun. Natawa ko sa yung ano. Oo, mahirap yun eh. Kailangan talaga magtipid, no? Magtipid-tipid. Isang beses lang ba sila nagbibigay ng ano, ng free na pagkain? Halimbawa sa isang buwan, isang beses, hindi na mauulit na namimigay sila ng pagkain. Oo nga eh. Buti na lang may pasok, may trabaho ang asawa mo kasi nako. Pag walang trabaho, ang hirap no. Paano na kaya yung mga walang trabaho no? Ang hirap na mag ano, tawag dito, yung ano nila ng pang araw-araw, 'di ba? Sa amin nga ako lang inaasahan sa amin eh. Kasi yung nanay at tatay ko matanda na, hindi na pwedeng magtrabaho, tapos yung mga kapatid ko nag-aaral pa. So, may isa akong kapatid na nagtatrabaho sa Oh, naranasan ko din yan, Greta, noon. Nasa Pilipinas pa ako, ang hirap. Ah, samid ako, ang asim ng kinakain ko. Ang asim nito, oh. Oo nga, mahirap. Oo, buti na lang ang bait ng asawa mo, no? Ang sipag. Mga saludo ako sa mga ganyang mga asawa, ang sipag-sipag para lang may, ano ba? May matusto sa pamilya. Kasi gano'n din yung tatay ko noon. Maliliit pa kami, naalala ko. Ang sipag-sipag din nung maliliit pa kami. Nung malakas pa siya. Ngayon, ano na, hindi na. Kaya kasi tumatanda na rin. Mainit na ba dyan, Greta, sa Pilipinas? Summer na? Oo nga eh. Darating din tayo dyan eh. Hindi ko akalain tatanda rin tayo. Pero saludo tayo sa mga tatay natin. Ah, mainit na? Summer na? Mm, summer na pala dyan? Anong oras na dyan pala, Greta? Hapon, no? Hapon na dyan, no? Hindi ko pa rin alam kung ano yung oras din sa Pilipinas. Nauna ata tayo. Wala pa. Ang hirap eh. Meron na sana, nabuntis na ako nung mga siguro 6 months ago. Eh, nakunan ako. 12 ng madaling araw. Meron na sana, nakunan ako eh. Try ulit. Anong oras na ba dito? Alas, ano ng hapon, okay. Dito naman, alas 10, mag-aalas 11 ng gabi. Dito. So, kauwi ko lang galing sa work. Ang anghang ng kinakain ko. Meron, dalawa. Yung bunso naming kapatid, tsaka yung sumunod sa bunso. Dalawa yung, ano, buti na lang graduate na sila ng high school. Ayun, mag-umpisa na naman ng
ng kalbaryo, gastos na naman sa pasukan kasi magka-college na yung dalawa. Hindi ko alam kung kaya kong tustusan yung sabay silang dalawang magka-college. Nahirap yun magastos. Ah, August pa? Oh wow, matagal-tagal pa naman pala. Excuse me. Mm, mas magastos yung college. Yun nga yung kinakatakutan ko eh. Yung college. Kasi mas magastos yun kaysa sa high school, di ba? Ay, dito naman, Greta, madaling makahanap ng trabaho. Ibang-iba yung, yung sitwasyon dito. Dito, kaysa sa atin, di ba, ang hirap makahanap ng trabaho. Dito, hindi sila, pero at least sila dito, hindi sila picky, mag-hire ng trabahador. Sobrang dali lang mag-apply ng trabaho dito. Saka, ang kinaiba, tawag dito, um, kalimutan ko yung sasabihin ko. Per hour yung sahod dito, Greta. Hindi katulad din sa Pilipinas, per day yung sahod natin dyan. Dito, per hour yung sahod mo dito. Tsaka madali lang maghanap ng trabaho. Hanggang sa kaya mong magtrabaho, okay lang. Oo, per hour. Halimbawa, magkano ba yung per hour na sa atin? Siguro, oo, medyo malaki rin. Siguro kasi ang anghang ng kinakain ko. Um, Maanghang na maasim to. Nasasamid ako. Tawag dito. Yung per hour ko, 600 pesos. Parang ganon. And then, di ba sa atin sa Pilipinas, isang beses ba o dalawang beses? Ay, parehas din naman pala. Minsan, sa isang buwan, dalawang beses kang sasahod. And then, minsan, twice or three times. So, sa isang buwan, sobrang laki yung sinasahod mo. Halimbawa, yung magkano ba yung sahod ko? Sa isang sahod, um, mga 32,000, ganon. Oo, habang wala pang anak, tsaka dalawang beses. Oo, parang dito rin. Um, Dalawang beses kami nagsasahod. Minsan, sa isang buwan, 3 beses. Minsan, 2 beses. So nasa sa mga 6 sa isang buwan yung sinasahod mo, mga nasa 62,000 pesos sa Pilipinas. Kung natin, kumpara natin sa Pilipinas. Pero dito maliit lang yun. Pero sa Pilipinas sobrang laki na ng yung pera na ikumpara. Kasi kasi yung halimbawa, 15 days, 15 days pa yung sauran. kulang-kulang na mga 35,000 yung sinasahod ko dito. Oo, sobrang mahal ng mga bilihin dito. Kaya yung 32,000 dito, so maliit lang yun, hindi malaki yun na pera. Hindi katulad ng sa atin yung 32,000 pesos. Malaking pera na yun sa atin. Marami ka ng mapag-iikutan ng pera na yun. Pero dito, maliit lang yun, sis. Maliit lang yun. Nasa ano lang yun eh. Magkano ba yun? So, ang sinasahod ko nasa $780 something, ganyan. Yung sinasahod ko dito every paycheck.
Oo, gano'n. Parang ano, malaki nga yung ano na, yung sahod mo, sobrang laki din. Pero, depende naman, hindi naman lahat ng mga bilihin mahal. May mga mura din naman kung marunong kang magtipid. Um, Masisave mo yung ano mo, pera mo. Ano, katulad ng ano, confuse ako, katulad ng anong video, Greta? Katulad ng halimbawa, oh, yung upa, hindi kami nag-uupa, Greta. Hindi kami nag-uupa. Nabili na to ni Dan na bahay na to. Nabili niya na to. Mahal din mag-upa dito. Ano? Greta, mahal. Mahal yung mga ano dito, bahay. Sobrang mahal yung mga bahay dito. Lalo na dito sa lugar namin kasi ito yung place na, ano ba tawag dito? Um, Tourist spot. So, sobrang mahal yung mga bahay dito. Tsaka sobrang mahal din mag-rent ng bahay. Siguro ano lang, magbakasyon-bakasyon lang. Mahal talaga dito yung mga bahay. Ah, siguro for example nasa yung upa, pag yung maliit lang na bahay nasa siguro mga 50,000. 50,000 sa pera natin. 'Di ba ang mahal? Mahal. Mm. Oo, mura. Mura yung mga second hand dito. Kaya yung iba, pag bumibili ng halimbawa sasakyan, instead na tawag dito, brand new, doon na lang sila sa second hand kasi parehas lang naman eh. Parang ano lang naman eh, bago, wala naman sira eh. Kaya doon na lang sila sa second hand kasi mas mura. Hala, inuubo ako. Inuubo. Mura nga yung mga sasakyan dito. Ay, Lian! Ang galing mo kayang mag-ano. Gustong-gusto ko yung ano mo, yung, paano ba yun? Yung paano ka mag-ano, magsalita, mag-pronounce ng words. Ang galing-galing. Gustong-gusto ko yung ano mo, yung boses mo, paano ka mag-pronounce. Hello. Maganda mo. Thank you. I'm eating this. And this is ang maanghang siyang maasim na uubo ako. Sobrang anghang niya. Yung ano, tawag dito. Um, Parang Mexican ano sa chips. Sobrang anghang. Oo, kain tayo. Anong oras na dyan, Lian, sa ano mo, sa place mo dyan sa Thailand? Umaga? Grabe naman ako umuya. Kain tayo. Saglit lang tong live. Try ko lang hanggang sa dumating si Dan. Kasi pag dumating si Dan, nasa trabaho pa siya eh. Pag dumating si Dan, um, prepare ako ng pagkain na kakainin namin bago kami matulog. Huh? Thank you sa Thank you sa 3 likes. Thank you so much. At thank you din sa tatlong nandito. Hello sis Lian, sabi ni Greta. Hello daw sis Lian.
Ang ganda naman ng pangalan mo. How did you, paano pronounce yung pangalan mo? Lian? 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 Ang ganda naman ng pangalan mo. Parang ngayon ko lang narinig. Walang kaparehas. Oh, dito, Greta, sa amin. Gabi na dito. Alas 11 ng gabi. Yung mata ko pagod na, oh. Kauwi ko lang kasi galing sa sa tawag dito. Kauwi ko lang galing sa trabaho, eh. Sobrang busy ngayon sa kanina sa trabaho. Daming taong nagsha-shopping. Wala pa, Greta. Nasa trabaho pa siya. Baka mamaya pa yun uuwi. Siguro mga 11:30. 11 o'clock na. Siguro mga 30 minutes pa bago siya makauwi. Gusto yun mag-stay ng ng kahit isang oras, dalawang, an hour, half na overtime. Masyadong workaholic yung lalaking yun, eh. Oo, gabi na yun, umuwi. Minsan, alas 12 ng gabi. Gabi na siya umuwi. Good noon. Ito yung background ko. Ang liit lang nito, eh. Dito lang, ganito lang. Ay. Parang isang ko lang. Ganyan lang. Parang, dito lang to sa side ng bed namin sa kwarto. Hindi naman. Kasi, may pares kaming may trabaho. Kumbaga, sub-sub lang muna sa trabaho. Habang wala pang anak. Ano lang to, Grace? Anong tawag dito? Yung binibiling tela na per yard. ang anghang ng kinakain ko. Sobrang maanghang naman ito, oh. Spicy. Teka nga. Maliit lang yung bahay namin, Greta. Sobrang maliit lang talaga. Sakto lang siguro sa 3 people. Sa 3 tao. Ano ba yung people? Maliit lang tong kwarto namin. Akala mo lang malaki to. Ang ginagawa ko, yung, di ba, pag bumibili ka ng tela, ng per yard, so, siguro sakto na sa background mo yung, 2 yards, malaking na yon, space na yon. Oo, bili ka ng, yung per yard, siguro sa background na video natin, yung 2 yards, tama, or 1.5 yards. Tapos, mo na lang, tawag dito, idikit mo na lang sa wall, or halimbawa, for example, yung thumbtacks. Pwede naman yun, thumbtacks mo na lang yung cloth or yung or iipit mo siya. Tawag doon, yung parang clip. Yung ganito. 'Di ba? Pwede yun. Tapos bumili ka ng iba-ibang kulay. Ganun yung ginagawa ako, eh. Oh, 'di ba? 30 pesos lang pala. Ang mura-mura lang yun. Tapos, bumili ka ng iba-ibang kulay. Katulad ng ako, ganun lang yung binibili ko, iba-ibang kulay, eh. Para, iba-ibang, siya, kulay. Minsan, pag nagsawa na ako sa isang kulay, yun yung binibili ko. Oo, fairy lights, pwede rin yun. Magandang idea rin yun. Kasi, iikot ko, makalat yung kwarto, pagpasensyahan nyo na. So, dito lang yung hanggang dulo yan. Ito yung dulo niya. So, hindi naman kalakihan, oh. At saka, ito na yung ayun, doon lang siya yung, tapos, tingnan natin kung maiakyat ko siya. Yan, ganun yung itsura ng background ko. Oo, ganyan yung itsura ng background ko, oh, 'di ba? Ayan. Maliit lang siya hanggang doon. And then sa baba,
Sa baba. Ganito lang siya o sa baba o. Ayan yung bed. Lapit lang sa bed. Dito ako nag-film. Ganyan yung atsura niya sa baba. And then dito rin naman o. Hanggang dito sa dulo. Yan. Ito yung upuan na ginagamit ko pang nag-film. Maliit lang. So ganun lang. Yung ginagawa kong dito lang normally ako nag-film sa kwarto kasi mas ang tawag dito? Mas komportable ako dito, hindi ako nahihiya kasi mag-isa ka lang tsaka walang noisy, ba? Nakita mo pala yun sa camera? Kala kong hindi, thank you. Oo, sakto lang, maliit lang tong na to. Teka, tingnan natin. I-move ko yung pwede ba itong i-move yung yung ay, oo nga, nakita pala. I-move natin yung ring light kung makita nyo. Sorry. Yan, ganyan lang kaliit siya. Ay, yung phone. Hindi kaya ng ayan, ganyan lang siya kaliit. Ayan, ganito lang siya kaliit. Nakapajama. Ganyan siya lang kaliit. Dito lang ako, tinatanggal ko tong upuan. Kasi ayaw ko tong, tawag dito. Ayaw ko tong, gamitin sa pag nagsisit down video ako. Kasi ang laki, hindi ako galaw-galaw. So, ito yung ginagamit ko. Itong, tawag dito? Folding chair. Maliit lang siya. Sakto dito sa space ko. So, dito lang. Ganito lang ako, nakapajama na ako, ready na akong matulog. Ito lang, sobrang liit niya lang talaga pang video. Dito lang sa corner na to. Ang liit lang, ito lang. Ito lang talaga siya, ito lang. Dito lang ako normally nag-film pag nag-film ako ng sit down video. Ito lang talaga, yan. Ang liit lang talaga. Hanggang dito, ito na yung likod niya. Ito na yung likod niya, sobrang liit lang. Tapos ito na yung tawag dito? Kama. Di ba? Pasensya na ha, magulo yung camera natin. Teka, yung camera ko. Oh, excuse me. Oo, ito nga yung binili kong upuan. Kasi nga pagkadating ko sa trabaho, 'di ba, nakapantalon tayo, hindi tawag dito. Hindi komportable yung pantalon. Pag hindi komportable pag yung tight na skinny jeans, kaya pagkadating ko sa pagdating ko sa trabaho, nagpapajama na ako ganito. Mickey Mouse pa siya, ang cute. Ay, masarap yung ulam. Alam mo, may tuyo ako dito sa bahay. Ito na naman magkwentuhan tayo. May tuyo ako dito sa bahay, ilang yun. Marami akong anghang ng kinakain ko. Nasamid ako, sobrang anghang ng kinakain ko. Oo nga si Mickey Mouse ba? So may ako dito, marami akong tuyo sa refrigerator. Yun naman ang mga kasama ko. Sabi nila, lutuin ko daw yun pag wala sila para hindi daw nila maamoy yung amoy. Ayaw nila ng amoy ng tuyo. Ay, masarap yun, Greta, sardinas. Anong nilagay mo sa sardinas? Ay, sarap nun, sis, na Lian, yung tuyo, tapos may sausawan na suka na maanghang, di ba? Ang sarap kaya yun. Uy, parang ang sarap. Dito, ang bihira lang makakain ng mga sardinas, ng mga tuyo. Yung sardinas sa atin, masarap. Natawa naman ako sa iyo, Greta. Hindi naman yan. Basta uminom ka lang ng maraming tubig siguro. Itlog. Ay, oo nga, di ba? Masarap yun. Ano yun? Ginisa mo sa itlog na. Masarap kaya yun. Sana makabili na ako ng sardinas. Pwede ditong bumili ng
ng sardinas na galing sa atin, kaya lang ano, sobrang mahal. Parang doble yung presyo ata nila eh, ng sardinas. Oh, ginisang itlog na may sardinas. Ang sarap! Pahingi! Nagugutom na ako. Ako naman naghahanap ng sardinas, tuyo. Walang kayang ano dito katulad ng sa atin dyan. Sardinas, tuyo, ano pa? Ng masasarap. Pansit Canton, Lucky Me. Ay, masasarap kaya yun. Walang sibuyas. Ay, ginagawa ko din yun dati. Basta lang, ano, walang sibuyas, walang, ano tawag dito? Walang seasoning, gisa-gisa lang. Sa probinsya, naranasan ko na nga yung, tawag doon, sa probinsya namin, yung palaging halos everyday yung inuulam namin, talbos ng kamote. Yung, ano, ginigisa lang namin, tapos nilalagyan namin ng, ano ba yun, instead ng kalamansi, suka, kasi yung suka, um, medyo, ano, nakakaano din yun, lasang maasim. Oy, oy, oo, sinabi mo pa, Greta. The best yung pagsamahin yung Lucky Me tsaka tuyo. Ay, ang sarap. Ang sarap. Ay, pali-pare mo naman dito yung Lucky Me tsaka tuyo. Sarap nun sa umaga. Eh, sobrang anghang ng kinakain ko. Masarap yung Lucky Me tsaka tuyo, di ba? Eh, Lian, tsaka Greta, may bago kayong video, di ba? Kalbo ng puno ng malunggay na kapitbahay. Masarap din kaya yun, malunggay. Tapos anuhin mo lang, lagyan ng ano, suka, gisa-gisahin mo lang. Ay, ang sarap nun. Lalo na yung ano, ginagataan ba? Yung ginagataan na malunggay na may ano, daing. Ay, ang sarap. Masarap kaya yun. Masarap. Mm. Maraming, akala ko wala sa aking ano, manonood ngayon. Trinay ko lang kasi wala naman akong ginagawa. Habang inaantay ko si Dan, nasa trabaho pa siya eh. So, nag-try ako mag-live. Ano pang masasarap na ulam? Makaluto nga ng tuyo bukas. Masarap kaya ano, Greta, kasi sa probinsya ganun yung luto namin. Gisahin mo lang yung malunggay sa, halimbawa, suka, bawang, lagyan mo ng tubig, and then lagyan mo yung malunggay, and then lagyan mo siya ng suka. Ang sarap kaya, yun lang nga lang niluto namin, hindi na namin nilagyan ng mga isda o mga ano. Yun lang, masarap. Masarap siya. Yung parang ano lang, lutong probinsya ba? Malunggay lang tsaka suka. Tsaka sili. Ay, masarap yun. Ginisang munggo na may chicharon. Masarap yun. Yung ano, lalagyan mo, Greta, ng chicharon. Yung gigisayin mo siya. Hmm. Baka hindi ka magustuhan kasi yun yung ginagawa namin noon eh. Pag wala kaming, tawag dito, pambili ng isda. Di ba? Oo, maraming kamatis, masarap. Ganun na ginagawa namin eh. Gulay lang pag wala kami pambiling ano, isda. Nag-message si Dan, pauwi na daw siya. Saan na ba tayo?
Tsaka Mars, 'di ba masarap din yung malunggay na tawag dito? Yung ginagataan, 'di ba? Yung ginagataan siya. Masarap din yun eh. Tapos gataan mo lang siya tapos lagyan mo ng daing or tinapa. Ganun, daing ba yung tinapa? Parang, oo, nakakamiss yung mga ganong pagkain sa probinsya, yung ganong mga simpleng, sobrang simpleng-simpleng buhay lang. Naalala ko noon, ang hirap bumili sa probinsya namin, ang hirap bumili ng, ang tawag dito, bihira lang kami makakain ng, ng prutas. Naalala ko, kumakain kami ng prutas, barte naalala ko may pambili kami, tawag dito, Christmas, kasi 'di ba, tradisyon natin yung pag Christmas, yung ano doon, yung mga prutas, yun lang kami nakakain ng prutas ng ng like apple or orange, mandarin. Yun yung kinakain namin. Ay, masarap yung langka na nilagyan ng tawag dito, ginataan na may may crab. Ang sarap kaya. Yun yung masarap pa, yung ginataan na may crab. Yun na lang, Grace, lutuin mo. Ang sarap. Ay, mapadami yung kain ko ng kanin. Pag ganyan yung ulam, ginataang langka. Ang sarap niyan. Oo, masarap yun. Oo nga. Ilan na-reach mo na ba, Greta, yung na, after ma-monetize yung, ano tawag doon? Yung $100, na-reach mo na yon, Grace? Ay, Grace. Greta? Na-reach mo na siya? Hindi pa. Malapit na. Okay. Okay, sige sis. Thank you pala. Thank you sa sa pagdalaw, okay? Maraming salamat. At puntahan kita mamaya pagkatapos kung ano tawag dito? Mag-live stream. Oo, pauwi na siya. Siguro mga 11:30 nandito na 'yon. Nasa bahay na 'yon. Pauwi na daw siya eh. Yay! Get 3 people. Thank you pala, Greta and then Lian, sa pag punta dito sa akin ha. Trinay ko lang nag-live stream. Oh, sige, Greta, thank you so much pala sa sa pagdalaw. Maraming maraming salamat. Um, Iyaan mo, pupunta din kita mamaya. Pagkatapos kong mag live stream. Mahirap pa naman maglaba, Grace. Pahinga ka na kasi mahirap maglaba. Masakit sa likod ba?
ikaw din Grace, ingat din kayo diyan. Naku, sana matapos na tong ano na to. Tawag dito yung mga nangyayari dito para okay na lahat. Tingnan ko nga si ano. Maggamit na lang ako ng ano, ng headset. Tingnan natin si nagkikita yung screen ko. Iikot kita ng konti para hindi makita masyado. Mag-check tayo ng ano, puntahan natin si ano, si Grace, si Greta. Nalilito ako sa pangalan mo, Grace or Greta. Nalilito ako. Yung mata ko inaantok na. Lumuluha na siya, sobrang pula na yun. Busy kanina sa ano, sa tawag dito, sa busy kanina sa work. Kaya namumula na yung mata ko. Ano na siya, pagod na siya. Ow.
Okay, thank you. What do you call it? Thank you, Lian. Nandiyan ka pa pala. Maraming salamat. Akala ko wala na akong ano. Wala na akong ano, kachika ba? Nag-aantay ako ng kachika. Kaya sinasabi ko na nga ba, hindi ko alam kung anong gagawin ko pang nagla-live. Kasi parang naiinip ako eh pag nagla-live. Okay lang yun, Lian. Okay lang. Ako, nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagpunta dito. Alam ko, minsan alam ko may mga ginagawa rin kayo, busy kayo, pero na-appreciate ko yung um, pag-chika nyo sa akin. Malinaw pala. Sige, sige Lian. Antayin ko yung ini-edit mo. Kailan mo siya i-upload ngayon? Antayin ko siya. Meron pa pala akong hindi tawag dito na napapanood sa'yo kasi busy ang lola nyo. 5 days straight ang trabaho ko. Ay, hindi rin ako marunong mag-edit. Lian, parehas tayong hindi marunong mag-edit. Sige, tamang-tama, day off ko bukas. Ang gagawin natin bukas, manunood tayo ng yung mga na-miss kong mga hindi ko pa napanood. Anahin ko yan mamayang gabi. Pwede akong mag-stay ng late kasi day off ko bukas, wala akong trabaho. Kaya, yun. Antayin ko yan. Yung i-upload mo mamayang gabi, Lian. Sige, mag-edit ka lang. Okay lang yan. Antayin ko yung yung ini-edit mo mamaya. Bago ako matulog, baka na-upload mo na siya. So, antayin ko siya. Go girl, edit-edit lang tayo, tsaka karoon natin to. Excuse me, nag-burp. Ay, oo nga pala, no. So, wala kayong oo, samantalahin mo na yan, Mega, na mag-vlog ka. Kasi, ano, walang trabaho. Sana wala rin akong trabaho. Pero yung, kasi yung trabaho ko, tawag dito? Ano bang tawag yun dito? Nakalimutan ko. Essential. Kaya, hindi kami nag-close. Continue pa rin yung, namin, yung store na pinapasukan ko kasi essential mga pagkain hindi pwedeng mag-close kasi yun nga yung kailangan ng mga tao, pagkain, yung mga pang cleaning supplies, yung mga hygiene, so yun. Kaya kahit ano ba tawag dito? Yung mga nangyayari ngayon, may pasok pa rin. Hindi pwedeng hindi pumasok. Kaya yun, pasok, work. 5 days straight. Hanggang ngayon, no, ano pa rin yung lalamunan ko, yung anghang ng kinakain ko. Maanghang pala to, oh. Anghang. Pero masarap siya. Yung maanghang na maasim siya, masarap. So, ayun nga, kahit na yung tawag doon na sinasabi nilang stay at home. Wala sa amin yung kasi may pasok kami um, everyday. Yung ano tawag dito? Retail store. Siguro naririnig niyo na yung store dito sa US na Walmart store. Doon ako nagtatrabaho, di ba? Yung trabaho namin delikado, mga delikado mega yung trabaho namin.
Kasi kung sino-sino yung, ano tawag dito, kung sino-sino mga tao yung nakakasalamuha mo. Meron pa naman doon na nakalagay na 6 feet, yung social distancing ba yun? Tapos yung mga tao hindi naman nakikinig ng mga ganun. Lalapit sa'yo, magtatanong sa'yo ng anong kailangan nila, hindi nila mahanap yung item nila. Tapos ang gagawin sa'yo, ganyan pakalapit sa'yo, ganyan kalapit. Like, oh my God, yan na naman tayo. Oo, kaya hindi kami nag-close, kaya nakakatakot din kasi hindi mo alam kung sino-sino yung mga nakakasalamuha mo bang tao. Ang kukulit pa naman ako ng tao dito. Sinabi na nga, stay at home. Simula nung nagkaroon tayo dito ng ganitong sitwasyon, alam mo ba, dahil close na lahat ng mall, karamihang mall nag-close. Alam mo kung anong ginawa ng mga tao? Ginawang mall yung Walmart. Halos everyday nagsha-shopping. Ano ba yun? Ginawang mall ng mga tao dito. Dito sa amin. Oo, ang titigas pa ng mga ulo. Tapos, alam mo nang yung, ano nga, yung 6 feet apart. Naku, lalapit talaga sa yun. Ganyan, kalapit. Naku, oh my God. Tapos, kami na lang yung ano tawag dito? Nag, konti yung distansya. Tapos, minsan yung mga tao hindi nag-wear ng mask. Papasok sila sa store, walang mask o walang, anong tawag doon? PPE? PTPE? Yung mask or yung protected na ano sa mukha. Wala. Yung iba hindi nagsumusunod sa ano, sa law. Yun na nga yung inano ng law ng ano dito, ng government na pag lumabas ka sa, tawag dito, sa public, kailangan may mask ka, hindi pwedeng wala. Bakit yung ibang tao walang mask? Tapos, nakakatakot. Kaya na nga lang tayo ng maanghang. Hmm? Ay, nako. Tama. Matutigas talaga ulo mga tao dito. Hindi sila nakikinig. Idaan na lang natin sa kakain. Ang laki pala ng subo ko. Parang ang payat ko naman dito sa ano. Totoo naman eh. Payat naman talaga ako. Tama. Nakaka-disappoint. Kami pa dito yung number 1 na worst talaga. Lumalala ng lumalala. Kasi yung mga tao kasi hindi nakikinig. Yung iba matitigas ang ulo. Yung sinabi na mag-stay sa bahay lang. Hindi sila. Uy, gusto ko na nga mag-gain ng kahit kaunting ano, natawag dito, konting gain, ano, gain. Ang hirap naman mag-gain ng ano, ng weight. Kain na nga ako ng kain ng ano, kung ano-ano, hindi pa rin nag-gain yung weight ko. Ganun pa rin, hindi nagbabago. Ano ba yan? Kahit pa paano, kunti lang naman, oh, para lumaki-laki yung braso ko, tsaka yung mukha ko. Kailan ka mega magla-live? Nakita kita nung nakaraang araw nag-live ka din eh. Kaya lang, yung time na yun nasa trabaho ako eh. Pero nakita kita nag-live ka din nun. Mga siguro mga a week ago. Ha? Ikain na lang natin to. Parang mauubos ko to ah.
Ako din, hindi ako sanay magsalita sa camera. Parang na, anong tawag doon? Ano ba tawag doon? Parang ang tagal ng oras. Parang ang tagal ng oras. Mega, mag-edit ka na ng video mo. Saan ka nag-edit ng video mo, Mega? Puno yung bibig ko, nagsasalita ako. Oo. Ganon din ang problema ko eh. Minsan, walang kausap eh. End na lang nang i-close yung live. Buti na nga lang nandito ka ngayon, no? Kung hindi, at saka si Grace. Ano ba yun? Greta? Kayong dalawa. Buti na lang nandito kayong dalawa. Kung hindi na, tagal ko na itong ano, in-end. Oh, ang asim. Sana matapos na yung kaguluhan dito sa ano? Tawag dito? Dito sa buong mundo. Okay, mag-stay muna tayo dyan. Sana matapos na tong kaguluhan sa mundo kasi may balak pa naman kaming anong tawag dito. May balak kaming magbakasyon sa Pilipinas ng ano, ng September. Ewan ko lang kung sa September tapos na yung ano, nangyayari dito sa atin ano, mundo. Kasi yun yung plano namin yung month na yun yung uuwi kami ng Pilipinas. Excited pa naman ako. Oo, sa September. Sana sa September okay na lahat para makauwi kami ng Pilipinas sa September. Yan, uwi kami sa, magbakasyon kami ng ano, ng 2 weeks. Bicol. Probinsya namin Bicol. Minsan. Normally, nag-stay kami sa probinsya kasi ayaw ng asawa ko ng ano, masyadong maraming tao, crowded, tulad na sa Manila. Ayaw niya magstay ng matagal sa Manila. Mas gusto niya magstay ng matagal sa probinsya. Kasi sa probinsya no, maganda, walang masyadong tao. Yes, sa Legazpi. Sa Legazpi. Nakapunta ka na doon? Tagal-tagal na rin ako hindi nakasilip sa sa ating ano, probinsya. Siguro ay magpa 5 years na pala akong dito. Tagal na rin pala, hindi ko na malayan. 5 years na pala ako dito. You know? Yun yung ano, yung nang gusto ng asawa ko sa probinsya. Kaya hindi daw siya magtitira sa city kasi nga magulo daw, maraming tao. Ayaw niya ng maraming tao. Gusto niya yung parang may privacy ba, yung tahimik. Yun yung gusto niya. Maganda no, sa Mount Mayon, maganda no. Maganda kaya sa mas lalo na ngayon kasi ano, in-improve na rin nila. Kasi noon mga bata pa kami, hindi pa masyadong ano, kagandahan kasi kukunti pa lang yung pupunta noon, pero ngayon ano na siya, kilala na siya kaya marami nang pumupuntang mga turista. Habang tumatagal ang anghang. Alam ko yun. Yung church na lumubog.
Oh, okay. Oo, matagal na akong hindi nakapunta doon. Yung last time na punta ko doon, sobrang tagal na. Ewan ko kung ano nang itsura ngayon ng Mount Mayon. Kasi sobrang tagal na rin hindi ako nakabisita. Sige, kain lang tayo. Kain na lang natin yan. Halos mauubos ko na yung nakakalahati ko na yung ano, yung bag. Asim. Mm. Yun mo, chili and lime. Ah, okay. Hindi pa ako nakapunta doon. Hindi pa. Kasi tagal-tagal ko na hindi nakapunta doon. Mga, siguro, last time na pumunta ako doon, high school pa lang ako noon. Mga 2001? 2002? Ala, sobrang tagal na. Hindi ko alam kung ano nang itsura doon. Tagal na. Nag-zipline kayo? Nakita ko meron na silang zipline doon eh. Gusto kong itry yun. Yung zipline. Kaya lang parang natatakot ako eh. Yung mata ko pagod na. Ang aga ko sa... kinakain ko yung sinasabi ko. Ang aga ko kasing nagising kanina. Ah, okay. Ay, alam mo ba yun yung... Meron pang isa. Yung magre-rent ka ng ano, yung maliit na sasakyan. Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko. Ano bang tawag? Alam ko yung magre-rent ka ng maliit na sasakyan. Ah, kalimutan ko yun kung anong tawag yun ah. Hindi ko matandaan kung anong tawag nun. Kaisipin ko. Hindi ko alam. Pero meron din nun, gusto kong ma-experience yun yung sasakay, RV? MB? RV? Oh, yun! Yun ang ATV. Gusto ko yan i-try. Yung ATV. Parang magandang experience matry yung ATV na yun. Kaya lang, parang narinig ko mahal yung rent niya. Hindi ko lang alam kung magkano, pero medyo may kamahalan. Yung presyo niya, 1,500, 2,000 maybe. Ganun siguro yung rent ng ATV na yun. Para, yun yung gusto kong itry pag uwi namin eh. Tatry ko yun eh. Kahit hindi ako marunong mag-drive eh. Madali lang siguro yun i-drive eh. Hindi naman siguro kailangan marunong ko mag-drive mag-try nung ATV na yun. Gusto ko yun i-try. Tsaka may magandang resort doon malapit. Yung sikat na resort sa Bicol, ano ba yun? Yung pinupuntahan ng mga artista ba yun? Yung sinishootingan ng mga artista? Kalimutan ko kung anong pangalan nun. Madali lang ba? Hindi ko pa kasi na-try yan. Parang natatakot ako. Mamaya magkabunggo-bunggo sa... Hindi ako marunong magmotor, Lian. Hindi talaga. Hindi ako marunong magmotor. Yun ang problema natin eh. Hindi ako marunong. Simula tayo, hindi rin ako marunong magmotor. Nervyosa kaya ako sa motor kasi um, mga taga doon sa amin, mga kapitbahay namin sa probinsya, ang hihilig magmotor. Tapos, minsan, nakakatakot din magmotor kasi minsan na-aksidente ba? Kaya yung natatakot akong magmotor. Wag na lang tayong magmotor, nakakatakot.
asim. Parang ano, kalamansi. Lalong umaasim siya. Wala pa si Don. Mag-aalas ano na. Yung mata ko lumuluha na. Sobrang pagod na. Ang aga kong nagising ngayon eh. Tapos sobrang busy pa sa ano. Sa tindahan. Ah, ano na? Ganun? Ganun? Pag ikaw ba marunong magmotor dyan, magmotor ka dyan, ano, kailangan ba kumuha ka ng lisensya mega? Or kahit walang lisensya? Confused ako dyan kung ano, mag-drive ka ng motor, kailangan may lisensya ka din. Kukuha ka rin ba sa motor vehicle nila ng lisensya para makapag-drive ka ng motor? Safe naman siguro dyan magmotor, no? Sa Thailand. Asim. Hala, ang lakas ko uminom ng tubig. Kunti na lang. Maubos ko na yung tubig. Okay. Okay. Rio Baluyot. Hi! May bago tayong ano, pasok si Rio Baluyot. Hello! Welcome to my live stream. Ganon. Pwede naman pala kahit na ano, pag ano, wag lang umano sa highway. Oo, na halos naubos ko na siya. Kunti na lang. Inom lang. Maanghang kasi yung kinakain ko, tsaka maasim. Maubos ko na yung tubig ko. Hi, Rio Baluyot, sabi ni Lian. Ang asim man ang kinakain ko. Meron na tayong 4. Thank you so much. And then, maraming salamat sa 5 likes. Hi po sa inyong lahat, sabi ni Rio Baluyot. Hello, thank you Rio Baluyot sa pagpunta ha. Maraming salamat. Malapit na akong malapit na sana akong hindi ako makapagsabi. Malapit na sana akong mag-give up kanina ng wala akong kausap. Ngayon medyo may ano na. Excuse me. Ayun, may kausap na ako. May mga kausap na ako. Kaya okay lang. Magdaldalan tayo. Magdaldalan lang tayo. Anong mga tanong nyo? Kung may mga tanong kayo, feel free to ask. Tatanungin ko yan kahit may mapag-usapan lang tayo. Ano yun? Anuhin ko nga si Rio. Parang ano ko na to eh. Si Rio. Okay. Teka, Rio, sama yung ballpen ko. Sulat kita or screenshot ko na lang para mamaya check kita. May ballpen ata ako dito. Ayun, may ballpen ako eh. Nakita akong ballpen. Isulat natin si Grace, si Dian. Sino pa ba? Wait lang guys. Kumakain ako yung kamay ko. Kailangan ko ng paper towels. Balik ako ha. Yan muna yung chair yung kausap mo. Ayan. Balik na ako. Kumuha lang ako ng punasan ko yung kamay ko. Three to 7. Okay. Sulat ko kayong 3 na nakachikahan ko dito. Kasi day off ko bukas. Yun. May maraming time tayong
ah, mag, punta sa inyong mga kabahayan. Rio, Baluyo. Parang taga saan ka, Rio? Kasi may, sa probinsya namin, may, kapangalan ng last name mo sa probinsya namin. Sa kapitbahay namin. Tsaka si Greta. Oh, Tarlac. Okay, kasi yung last name mo, the same ng namin, kapitbahay namin sa probinsya. Baluyot din siya. Malayo ba yung Tarlac? Sa ano yung parte? Hindi ko alam. Yung parte ba yun ng Um, like Pampanga? Yung daanan niya papuntang Pampanga? Tulungan kita Rio, pag wala akong pasok, puntahan kita. Kasi si Lian na yan eh. Tawag dito. Si Lian na to eh. Monetize na siya. So, pero pupuntahan ko kayong tatlong nandito mamaya, and then bukas kasi 2 days akong, no, 4 pala yun. 2 days akong walang trabaho. So, tayo, magchika-chikahan tayo sa ating mga kabahayan. Nakagrad? Hindi, ay, ano ba yung grad? Um, ano ba yung grad? Tingnan mo. Hindi ko talaga alam yan kasi hindi ako nagla-live. Ano yun, Lian, yung grad? Hindi ba pwede sabihin yun dito? Bigyan mo ako ng example or clue. Ano ba yung ibig sabihin ng grad? Graduation? Tingnan mo, hindi talaga hindi nagla-live. Hindi pa. Ano, ang tawag dito, magkano pa lang yung yung oras ko. Kalahati pa lang, Lian. Pangasinan. Oh, okay. Pampanga, Tarlac, Pangasinan. Tama, yun nga. Nakalimutan ko. Tama, Pampanga, Tarlac, Pangasinan. Kalahati pa lang ako, Lian. Pero hindi naman ako nagmamadali. Kasi, kumbaga, ano ko lang to, excuse me. Natutuwa lang ako na libangan to, na marami akong natututunan. So, yun, kalahati pa lang ako, Lian. And then, marami akong natutunan dito. Dati talaga, hindi ako, may computer nga ako, hindi ko talaga yung ginagalaw kasi hindi talaga ako marunong lang ako mag-Facebook, mag-YouTube, manood ng mga Pero yung mga editing na yan, wala talaga akong alam. Oo, wala talaga akong kaalam-alam yan. Ngayon na, yun, naaliw ako dito, at saka maraming, kachismisan. Yeah, continue lang, tama. Maraming kachismisan, mga nakikilala, tapos mga nagme-message sa'yo, ganun. At saka nakakaaliw din pag yung, tawag doon, mag-film ka tapos pagkatapos mag-film, yung nakaka-excite, yung mag-edit ka ng video. Oh, ganun ba? Okay. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Sige, Rio Baluyot, sige. Pagkatapos nito, pupunta ako sa'yo. Kayang-kaya yan. Mag-upload na lang tayo, mag-upload ng video, no? Lia, no? Kahit na lang. Kasi, minsan, yung time ko lang talaga, Wednesday and Thursday, yun lang talaga yung time ko. Kasi, yun yung day off ko. Minsan, Wednesday, pagka inaumagahan day off ko, sobrang pagod ko. Oo, tama, upload lang. Sobrang pagod ko pag Wednesday, kaya may time lang talaga ko Thursday kung anong maisip kong pwedeng i-video. Yung province ko sa Bicol. Taga Bicol ako. Marami akong
kakilalang taga Tarlac noon nung nakatrabaho ko sa Maynila, sa Manila noon. Nakalimutan ko na sila. Kalimutan ko na yung mga pangalan nila. Pero mababait sila. Mababait ng mga Tarlac, Pampanga, tsaka ano. Ang gagaling nilang magluto. Man, ang sasarap ng mga niluluto nila. Magagaling silang magluto. Lalo na yung Pampanga. Ang sasarap naman nilang magluto. Ha? Alas, ano na? 11:57, malapit na mag alas 12 ng gabi dito. Wala pa si Dan. Sana kaya yung lalaking yun? Hindi naman nag-message sa akin kung ano na siya, on the way na siya. Rio, ano ka na? Ano mo na? Nakuha mo na ba yung tinatawag nila? Paano ba yung sabihin? Yung banana ba yun? Tama ba yung sinasabi ko? Nakaabot ka na ba sa banana, Rio? Sa saging? Oh, okay. So, ang hinahabol na lang natin dalawa yung hinahabol na lang natin dalawa yung oras. Okay. Okay. So, hinahabol na lang natin ng oras. Tulungan. Pwede tayo magtulungan, Rio. Tayo. Tsaka mag-upload na lang tayo. Dadaanan kita mamaya, Rio. Okay? Ano tayo. Kailan ba yun? Paano ba malalaman? Malapit ka na. Malapit ka na, Rio. Tulungan kita. Malapit ka na pala. 300 na lang. Tulungan kita. Mamaya, mamayang gabi, tulungan kita. Mamayang gabi, and then bukas. Kung 300 na lang, tulungan kita para maano mo na siya, maabot mo na siya. Thank you. 300 na lang. Tulungan kita, Rio. Promise. Promise ko yan sa'yo. Tulungan kita. Para maano mo na siya, ah, makuha mo na yung ano mo, okay? Mamaya, tsaka bukas, tsaka update mo ako kung na-reach mo na siya. Tulungan kita para matapos. Konti na lang yun eh. Tulungan kita. Parang narinig ko na si Dan eh. Alas 12 na. Alam mo, 1.5 hour ata ako nag-live. Tulungan kita, Rio. Promise ko yan sa'yo. Buti na lang nakapunta ka dito sa aking channel para matulungan din kita. Okay? Start ko na kaya ikaw. You're welcome. Start ko na lang kaya ikaw dito sa isang tawag dito, ito yung tablet na hindi namin ginagamit. Pang ano lang siya. Sige. Hanapin kita. I-play kita dito sa ano ko. Tulungan kita. Okay. Nakita mo lang. Okay. Oops, malapit ko muntikan ko na maubos. Thank you. Umpisahan na kita. Rio. Ibang account yung gagamitin ko kasi ginagamit ko pa yung iyan. So, search na lang kita. Tapos start ko na yung ano mo. Para makuha mo na yung yung 300. Okay? Rio. Ito ba yung name mo ng ano mo? Ng bahay kubo mo? Baluyo? Okay. Nag-pop up okay. Ano na pala ikaw eh. Okay, hindi pa kita na pero mamaya puntahan kita, okay? Sige, i-play na lang kita. I-ano ko na. Yung ano mo. Nahanap na kita. Start ko na yung ano mo. Yung palabas mo. Meron ka din pala nitong Sige, start ko na siya, okay? Para ma-reach mo na yung Galing mo naman, 300 na lang. Tulungan na kita. Ano ko na lang siya. I-ano ko yung mo, yung
Yung maraming ano, maraming palabas mo. Ano ba dito? Yung 16 na lang na palabas. Yung ano ko. I-ano ko sa'yo. Thank you, Lian. Thank you so much. Oo. Pag sa bukas day off ko, ano hingkit, tawag dito. Parang ano lang, laking pasasalamat lang sa iyo. Pupuntahan kita bukas, Lian. Maraming salamat. Gusto-gusto ko talaga yung ano mo, yung paano mo, tawag dito, magsalita. Gustong-gusto kong pakinggan, natutuwa akong pakinggan kung paano ka magsalita. Ay, sorry. Naka-loud siya. Ito na yung video ni ano ni Rio. Ano ko, silent ko. Ayan na Rio, nag-start na ako. Tapusin ko yung 16 mo na ano na napalabas. Parang narinig ko na si Dan dumating eh. Hindi kong alam na sure kung siya yun eh. Ay, tama. Mayroon akong computer. Good idea yan. Sige, mamaya. Meron akong computer, Rio. Thank you, Lian. Oo, ang tawa, gustong-gusto ko kayong pakinggan. Sarap-sarap pakinggan yung ano mo, yung boses mo. Tsaka yung paano ka mag-pronounce. Ang ganda pakinggan. Thank you, mahaba-haba yun, Mega. Mega. Mahaba-haba yung playlist ko. Bla, bla, bla. Mahaba-haba yun. Maraming salamat. Okay, Rio, gagawin ko yan mamaya, okay? Bago ako matulog dito kita sa dito kita i-play mamaya kasi sabi mo tama ka nga mas mabilis ditong ah alam niyo na yun, mas mabilis dito sa computer kaya diyan ko na lang ikaw ano, okay, mamaya. Sa bagay, tama ka Lian, mas mahaba nga yung oras. Kaya natin yan. At least nakakalahati na ako kasi bihira lang ako ano, tawag dito, mag-live kasi nga nahihiya ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko pag nagla-live ako. Kaya ang ginagawa ko, nag-upload na lang ako ng upload ng at least yung ginagawa ko, excuse me, yung ginagawa ko at least maka-upload ako ng 2 video sa isang linggo. Yun ang ginagawa akong routine. Kinikip ko yun at least 2 video sa isang linggo para hindi ako ano tawag doon? Para yung continue ba yung ano ko, yung ano ko, yung ano natin. Ganun pala yun. Oo, upload lang tayo ng upload. Nakakarating. Mega sumahod ka na? Na-excite ako doon kung ano magkano ba yung sasod. Doon ako na ano. Na-excite yung mga ganun sahod-sahod na yun. Parang gusto ko rin yun ma-experience. yung feeling na sumahod ka na, yung worth it, yung puyat-puyat mo, yung sasakit na yung likid. Ano ba tawag doon? Kasi minsan pag hindi pa, okay. Hindi mo pa na-reach yung ano nila. Tulungan din kita para para makasahod ka na. Yung pag nag-edit tayo, sumasakit yung mga likod natin, yung mga ano natin, 'di ba? Ganon. Tapos worth it din yung ano natin, yung pagod natin ba? At least ano, natutuwa lang ako dito sa YouTube, marami akong natututunan eh. Okay. Magkano pa lang ba yung ano mo? Yung yung ano, hindi ka pa nakakalahati ng threshold? Magkano pa lang ba sa'yo, ano, Mega? Ang aga mo naman ang kinakain kong yan.
Sa bagay. Tama. Oh, malapit na. Tulungan kita. Hindi ko skip yung ano mo. Yung tawag dito. Huwag ko lang sabihin. Alam ko na yun. Alam nyo na yun kung ano yun. Gano'n naman ako. Hindi ko. Ah, okay. Uy, malapit ka na. Congratulations, Mega. Kunting tiis na lang yan. Malapit na. Ang gagawin ko, di ba pag ano, pag day off ko, tulungan kita. Halimbawa, ano ko lang on ko lang yung ano mo yung palabas mo tapos hayaan ko lang siya kahit napanood ko na siya basta maano natin matulungan natin yung ano natin yung ano natin yung ma-reach natin yung ano. Oo, malapit na, sobrang tiis na lang, upload ka na lang ng upload ng video. Instagram ko, Christine Sherbo, the same ng pangalan ko sa dito sa aking channel. The same. Sige, mag-upload. Tulungan kita, malapit na yan. 75. Sobrang lapit na yan. Tulungan kita. Para maano mo na yon, makuha mo na yung ano, yung ano natin, first sahod natin. Magpaano ka naman dyan, magpalamig ka naman dyan sis ha. Free coke. Message mo lang sila kung nasa bahay na siya. Mga 12:30, mga ka-mega mag-ano na ako, mag-close na ako ng mga 12:30. So, ano na, 12:08. Ah, okay. So, ano na, mag-close tayo. Oo. Ay, sa Pinas? Ah, okay. In-address mo siya sa Pilipinas? Okay. Malapit na yun. Tulungan kita. Sobrang lapit na yun. Ano na lang? 75, 80, 90, 100. Ay, konti na lang. Ano na lang? 25. $25 na lang tulungan kita. Mega, promise ko yan sa'yo. Tulungan kita. Para ma-reach mo na yun, ano mo, yung unang sweldo mo. Excited ako. Sobrang lapit na lang. Tsaka push lang, Mega. Upload ng video. Samantalahin natin yung quarantine na yan. Ang tawag dito. Samantalahin natin yung nangyayari dito sa atin ngayon. Mag ano ka doon, mag-exercise ka, mag-jogging ka. Ganon. Mga kachika, ano na, 12:09 ng ano, ng gabi. So, malapit na ako mag-close. Konting ano na lang, ano, mag-close ako ng 12:30, okay? 12:09 na. Kasi baka nandito na si Dan. Oh, 12:10. 20 minutes na lang. Magko-close na ako kasi parang narinig ko na si Dan nandito na sa baba. So, nagre-ready na rin kami. Bago matulog, kakain, tsaka, ano, maliligo, magtanggal ng makeup pa bago matulog. Oo, sobrang lapit mo na lang. Kaya yan. Yay! Kaya yan. Ayan, excited ako sa ano ha. Magpalibre kang isang tinapay. Ako, yung asawa ko, tsaka yung biyanan ko. Tatlo lang kami, Mega. Parang nasa baba na siya, dumating na siya eh. Minsan kasi nahihiya siya sa camera, minsan nasa mood siya okay lang, minsan ayaw niyang humarap sa camera, mahihiyain yun, minsan yung asawa ko eh. Kaya bihira lang siyang makita sa mga videos ko kasi mahihiyain talaga siya. Mahihiyain sa camera. Hindi naman all, ano, um, palagi. Minsan okay lang, minsan hindi. Hindi like, sabi niya, nahihiya siya. Malapit na tayo mag-close. Ay, salamat. Akala ko i-close ko to, ano, um, agad kasi wala akong kausap. Pero meron pala akong kausap. Yay! Thank you sa inyo. Tulungan natin si ano, si si Rio, tapos si ano. Oo. Oo.
Oo, minsan ganun talaga yung iba. Minsan yung iba, ako, ano kami, tawag dito, kabaliktaran kami. Ako, naku, wala akong iya pagdating sa camera. Number one ako, nangunguna pa ako dyan. Kasi mahilig talaga ako sa camera. Siya naman kabaliktaran. Hindi siya mahilig sa camera. Meron talaga mga ganun tao yung hindi talaga mahilig sa camera. Ako, ay, nako, ako hindi magpapahuli sa camera. Dito nga, minsan mahihayin ako, naalala ko. Minsan mahihayin ako, parang na, ano, na, tawag dito, na, nawala yung pagkamahiyain ko nung nag-start na akong magsalita sa camera. Medyo nahihiya pa rin ako minsan, magsalita sa camera. Pero malaki yung improvement ba ng dati kaysa ngayon na magsalita ako sa camera, o di ba? Nakakatulong din yung camera. Parang isipin mo na lang, parang tawag dito, yung nasa stage ka tapos nagsasalita ka sa harap ng maraming tao. Harap ng maraming tao. Ang galing naman kumanta ng bata na to. Yung panood ko yung ni Rio. Ang galing naman ng ng batang kumakanta. Magko-close na ako, mega. Tsaka mag-edit ka rin, di ba? Next time lang ulit natin kung kailan ko maisipang mag-vlog ulit. Ay, ano ba? Mag-vlog. Mag mag-live ulit. Anong oras na? 12:13. Sige na nga, mag-close na nga ako. Oo, upload lang, upload. Samantalahin yung yung pagkakataon ba? Sino ba yung, uy, yung tatlong nandito. Magko-close na ako. Mabot din ng isang oras kalahati. Yung natin, yung live natin ngayon. 15 minutes na lang bago mag 10:30. Oo, naka-on yung mo, yung, yeah, naka-on yung mo. Ikaw din, Mega, ingat ka rin dyan. Thank you, ha? Thank you so much. Oo, every time naka yung kampana mo. So, paalam na ako sa tatlong nandito, sa'yo, Mega, kay Rio, and then kay Greta. Thank you so much sa pagpunta. Mag-start na akong sa'yo. Antayin ko, Mega, yung upload mo. Sige, tapusin mo na yung yung ini-edit mo. Para mamaya bago ako matulog, umpisahan ko na yan. Bye everyone. Bye everyone. Nasanay na tuloy ako sa paalam na sa inyong tatlo, ha. Ah, Next na live na lang ulit. Antayin ko yung mo. Tapusin mo na yung edit mo, Mega, para mapanood natin. Bye! Bye! Uy, malinaw ba? Paalam. Mwah! Ingat ka rin dyan, Mega, ha. Sige, mag-edit ka na. Enjoy your edit para mapanood ko na yan. Bye! Paano ba to i-end? Di ko alam kung paano to i-end. Tingnan mo, hindi ako nagla-live. X lang ba to? X lang yung Pinutin ko lang yung X, di ba? Paano ba to i-close? Nakalimutan ko man. Uy, nakalimutan ko na kung paano to i-close. Parang X ata. X ba? Sige na nga, X. Ata. Not sure. Okay, X. Are you wanna sure to stop